Okay, so today is January 1, morning ng January 1, 2021. So pinakaunang vlog natin ngayon for this year. So check muna natin kung may mga bato or lubak tayong dadaanan mamaya bago tayo mag top speed. So yun guys, wala namang lubak dito sa part na to, sa may semento na hindi asfalto. So pwede na tayong mag shoot para sa ating ating first vlog. Okay guys, we're all set. Wala nang dumadaan. So liko na tayo. Alright. So okay na ba? I think okay na. Okay na siguro to. Wala nang dumadaan. Okay, let's go. So yun guys. Unang subok 120. Yan. unang subok natin 120. So try natin ulit. Okay, for the second trial. Let's go. Daanin muna natin yung pansasakyan. Okay, let's go. Yun guys. Nabitin tayo, may sasakyan kanina. So yun, minor tayo kaya hindi natin naabot yung 120. Okay, for the third trial, last na to. Medyo dumadami na yung sasakyan. Okay, last na to. Yan. Ikon lang natin yung mga sasakyan. Padaanin lang muna natin. Yan. So let's go. Yan, meron pang sasakyan sa likod.
Okay, so I think pwede na. Let's go. Okay guys, for the third trial, dahil nga meron tayong kasalubong kanina na meron tayong kasunod na Mio atay Mio Sporty. Hindi natin na abot yung unang trial natin kanina na 120, or hindi natin siya na tawag dito, nalagpasan. So yun nga. Yan ang ating sniper. Yan, palamigin muna natin. Yun guys, yung ating sniper. So all stock siya. Gamit natin all stock. So wala naman tayong masyadong binago dito. As in, wala naman talagang binago. Lang siya. All stock siya. Lahat all stock. Ang binago lang, ang medyo nabago lang kasi dito kay sniper is yun nga, first change oil niya. Yun, ngayon first change oil niya pinatakbo natin ng 120. So hindi natin na try dati kung ano nga ba yung kanya, ano nga ba yung takbo niya noong hindi pa siya na change oil, nung nasa break in period pa lang siya. By the way, yung wave 110 ko kasi nasa hard break in yun, kaya nasagad ko yung 100 niya dati. Yan, so yun nga guys, all stock, wala tayong binago. Unang change oil pa lang niya. At i-consider siguro natin din yung yung daanan. Hindi kasi siya guys, hindi siya flat na daanan. Kung mapapansin niyo, meron siyang hindi asphaltong daanan, hindi asphaltong area. Yung nasa peak na tayo, nandun tayo sa may asphalt area, diretso yun. Pero ito kasi medyo pababa, may pababang portion siya doon. So medyo nag-alinlangan ako doon nung sa third trial. And then yun nga, hindi natin naabot yung 120, or nalagpasan man lang yung 120 kasi nga may kasunod tayong may sinusundan tayong Mio Sporty ata yun. So yun. So as of now, yan yung performance ng ating sniper 2019-2020 model. At yun nga, many rooms for improvement pa. Pwede kang magpalit ng mas malaking gulong, chain, sprocket set. Yan, para mas malakas yung hatak. Yan, yung ECU niya, lahat ng pwedeng idagdag okay lang, para of course maximize natin yung torque and yung power ng ating sniper 150. So yun lang una nating vlog for this 2021. Yan, so ride safe mga kapaps, mga kamams, at this is Kuwait TV signing out.